Once again, this is CINMAR Vlog and welcome to another reaction video. Well, alamin po natin yung upload video ni Ms. Ann Monsalve kung saan sinaing ka ba? Ano nga ba ang connection niyan para sa kanilang pag-uusap ni Mr. Panday Mechanik? Well, maya-maya po yan. But before that, please subscribe, send more vlog, like, comment, and share nyo na din. Huwag pong kalimutan po ang ating Facebook page na send more vlog. And of course, makikita nyo po yan sa ating description box. At of course, kasama din po ang dalawang tandem na ito na sila si Mr. Panday Mechanik and Ms. Ann Monsalve. So, click nyo na yan by subscribing their channel po. Makakatulong na din po tayo sa kanilang dalawa. Well, ito na po ang video ng ito. Huwag na po natin patagalin. Without further ado, this is it, introduction. So, let's play guys! Andito na ang video ito na sobrang nakakatuwa, nakakakilig, at lahat na mapapatawa dito tayo sa kanilang pag-uusap. Dahil nga ba sa sinaing na yan? Kaya, bantayan nyo yung mga sinaing nyo, baka masunog. So, let's play! Ano pinakapasakit sa'yo, Mami? Yung pinagtataguan ka o tinatanggihan ka? Pinagtataguan. Kasi yung pagtanggi, sinasabi niya na ayaw niya, pero yung pinagtataguan ka, nagsisinungaling kasi siya. Bakit? May pinagtataguan ka ba? Wala! Wala ba? Sinain ka ba? Bakit? Alam mo kasi sa sobrang daming cheese ngayon, kailangan kitang bantayan. Parang sinain, kailangan bantayan. Para sa akin eh, energy drink ka, Mami. Energy drink. Hindi pa ako tapos, papapiwag ka mo. Hindi na ba? Parang nabubuhayan ako ngayon eh. Parang nabubuhayan na talaga ako. Nabubuhayan ka. Okay lang yan, uminom ka lang na uminom ng energy drink kasi hindi naman tayo magkasama. Para pag ano, magkasama tayo ako na nasisipsipin mo. My goodness. Joke lang. Sinain ka ba? Bakit? Sinain ka ba? Hindi pa. Kailangan nga kasi kiting bantayan. Kasi kapag pinabayaan kita, magagal si mama mo. Ayoko lang din naman na mapabayaan ka kasi parang sinaing pag masasayang. Tama naman. Malaking sayang ang ano sinaing, di ba? Ibalik kahit masunog ka, kakainin kita. Maganda yun. My goodness. Masarap yung wipang pan yun eh. Medicinal si yung... Yung totoong. Totoong ba tawag sa inyo? Yung... Dukot. Dukot? Alam mo ma, Mami, para tayong kanta ng bamboo. Hmm. Bamboo? Ano? Parang kanta ng bamboo. Sinong sawa, sinong sak, sinong galit, walang tayo, ang sakit. Sasaktan ka ba pag walang tayo? Ay, hindi. Wala lang. Naisip lang siguro, ganun. Pero okay lang, masaya naman. Kahit ganun. Masaya kahit masakit. Oo. Pero na-try mo bang sa mga barkada siguro mo, ma'am, ganun? Na? Maganda ba yung baka ng barkada mo, ganun? Ha? Ano yung nagpa... Yung barkada mo, magkaibigan kayo. Yun, ganun, magkaibigan kayo. Tapos? Tapos yun, nagpa-pan ka ng pag-ibig mo sa siya, yung kaibigan. Maganda ba yun? Saya man. Okay lang. Masisira ba yung pagkakaibigan nyo pagka ganun? Depende. Depende doon sa kaibigan mo yon. Tsaka kung paano mo siya i-approach. Kasi ang ba, magkaibigan kayo. Tapos diba nakaka-develop ka nga ng feeling sa kanya. Tapos sinabi mo in a bad way or
parang ano, siguro pag na-misunderstood nung kaibigan mo, eh, masisira talaga kayo. Pero kung meron di siya feeling sa'yo, bakit naman hindi? Tsaka parang feeling ko naman, ano na lang yun, excuse na lang yun ng tao na masisira yung pagkakaibigan natin dahil magiging magka-relasyon tayo. Tsaka diba, hindi, parang feeling ko ano, excuse na lang yun ng tao. Na, oh, ano, okay. Sino ba yung kaibigan na yan? Ayan na guys, nagtatanong, ang ganda ng sagot niya dyan no, sa kanyang tinatanong ni Panday. Well, ang pagkakaibigan kasi, nandoon din yun guys. At first talaga, yung dalawang taong magkakaibigan, nagkakaroon din ng pagka-developan. Sabi nga nila, no? Dito nag-start yung magiging, ano kayo, magiging, sabi nga nila, magkakakilan lang kayo as magkaibigan. So, it means, itong dalawa na nga ito, si Mr. Panday at saka si Ms. Kian, mayroon silang mga dapat na malaman sa isa't isa. Gusto nilang magkakakilanlan, gusto nilang malalaman kung ano-ano mga feelings na isa't isa. So, dinadaan lang yan ni Panday guys na ganun. Pero actually, pinapatama niya doon kay Ann. Diba? Parang K-pop, oh. Kahit naman hindi ka maging K-pop idol, marami na may gusto sa'yo. Pwede naman! Kaya kailangan, teritoryuhan ko na. Pwede naman! Pwede naman! Kahit sino eh, kaya ko sa masabi nila kung sinong K-pop ako, ganun. Pwede naman! Sino? Ikaw, para sa'yo, sino? Pwede naman! Hindi ko kasi, nanonood ako ng K-pop, pero hindi ako maalam sa mga pangalan nila. Kilala ko sila sa itsura, pero sa pangalan, hindi. Pwede naman! Ito na lang para malaman mo, mami. Oh, sige. Knock-knock. Who's there? Knock-knock. Ikaw si Lemin. Ikaw si Lemin? Who? Pwede naman! Pwede naman! Pwede naman! Nga kayo ni Limin ho. Tapos ako si Gumjandi. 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 Good job talaga. Papa, nanonood ka ba ng Korean drama? Dati, siguro. Bakit? Ano na kayo napanood mo ngayon? Wala. More on anime ka talaga. Pwede naman! Yun. Nanonood din ng mga K-drama. Alam mo, nanonood kasi ako ng K-drama. Para ka kasing K-drama eh. Dahil nga, sabi nila, para kang Korean. Para kang K-drama. Alam mo kung bakit? Bakit? Nakaka-addict ka kasi. Pwede naman! Pwede naman! Yung ikaw lang! Addict na eh. Nakaka-addict din minsan siguro. Nakaka-addict ka talaga. Ikaw kasi yung tipong aabang-abangan. Sa kanto. Pero ito is unfair kasi itong life mati ni Mami. Alam mo naman. Paano mo naman nasabi niyan? Bakit naman may kutsilyo ka dyan? Nagulat ako. Bakit naman unfair, Papa? Ang cute ng Panday dyan. Kasi... nakikita ko yan eh, pareho. Mm. Pareho tayo ng puso, ganun. Mm. Pareho kaya tayo ng feelings, ganun. Aba? Pwede naman! May oil, walang feelings na magkapareho. Wow. Walang feelings na magkapareho. Pwedeng pareho kayo na gusto nyo isa't isa, mahal nyo isa't isa. Pero hindi ibig sabihin nung pareho pa rin nyo. Pwede naman! Meron kang way of showing your feelings. Meron din ako. Pwede naman. Can't you feel it? Pwede naman. Pwede naman. Yun, can you feel it daw? Tinanong niya si Panday. Napi-feel din naman talaga yun ni Panday guys. As in, even tayo nanonood lang, napi-feel natin yung anong feelings niya na namumuo doon kay Panday. As same din naman ito kay Panday na mayroon din siyang feelings. Kaya, minsan tinatanong kasi ni Ms. Kian, kung nagtatanong ka na ba, I think so, yun ang paghahandaan talaga ni Mr. Paul or ni Panday para sabihin niya
kung ano yung feelings niya para kay Kian. So, ganun lang naman. Kasi, hindi naman yan na basta-basta sabihin mo lang on-cam na maraming nanonood sa'yo. Maganda yung talaga yung off-cam na kayo lang dalawa ang nakakaalam. Diba? From time to time, ganun siguro. Pero, mag-stay ka pa ba, mami? If may reason ka na na yun, iiwan niya. Iiwan na? Ano ba reason? The only reason. Mag-i-stay ka pa ba if alam mo na may rason ka na ang iwan siya, ganun? Ano yung reason? Sa relasyon ba yan? Sa sitwasyon, sige. Kung may reason ka para iwan siya, dapat may reason ka rin para mag-stay. Balance mo na lang. Ganun pala, ganun ang point of view mo, ganun. Wow. May point minsan. Of view. Minsan. Minsan pag tinopak. ikaw ba, kung may reason ka para mag-iwan ng tao, sino man yung iiwanan mo? Ano ba? Okay. Sinabi ko na daw sa'yo yun eh. Kahit may isang daang rason na iwan isang tao eh, hahanap ako ng isang rason na mag-i-stay talaga. Ganun. True. Ang galing, no? Ang galing na mga... Pero anong mga bagay na di mo gusto sa sarili mo, mami? Napaisip si ano, si Kay, ano? Siguro naman kasi guys, tayo naman may kanya-kanyang mga pag-ugali. But kung ano man yun na... sa sarili mo na hindi mo gusto, I think mababago din naman in a good way naman. Mayroon namang tao dyan na pinipilit yung sarili na magbago but hindi talaga kaya. Depende naman din yun sa way mo sa pagbabago na sarili mo. So pakinggan natin kay Miss Kian kung ano nga ba. Attitude! Hindi naman! Attitude. Wala naman akong ayos sarili ko kasi ito na ako eh. Kasi kapag binago ko yung isang ayaw ko sa sarili ko, mag-iiba ako. Pero mas maganda yun eh, nga mag-i-stay ka sa sarili mo dahil para alam na tao kahit ganyan ka eh, pero yun, tanggap ka sa isang tao na, yun. Nasa tao naman yun kung gugustuhin ka nila o ayawan ka nila. Basta ako alam kung gusto mo ko. At gusto kita. Ano ba kasi yung hinihiwa mo? Pwede naman! Pwede naman! Pwede naman! Pwede naman! Ako na di! Mix a doctor, awi! Guys, no, ang mga patamaan ng mga pinag-uusapan nila, pero lahat yung tagos sa puso nila at nafe-feel nila yun kung ano nga man yun, di ba? Even ni guys, sa pag-re-react lang dito, talagang sabi ko nga, ninanamnam ko yung mga salita, yung mga words na hindi natin masyadong, hindi nyo narinig dyan guys. Sa akin dito, naririnig ko talaga bawat tapon ng mga salita nila. Talagang yung mukha nila, yung gestures, lahat ng mga sinasabi nila, nafe-feel ko na talaga na iba ang nararamdaman nila bawat isa. May feelings na hindi mo malaman kung ito na yung time na yun na talagang makapagpahiyaw sa atin. Kasi nga, syempre, sa bawat salita nila, may pag-ibig at may paglalab sa isa't isa. Di ba? So, sarap lang talaga subaybayan pa yung mga ganitong serye o ganitong pag-video call nilang dalawa. Even though na guys, na hindi naman tayo as in yung lagi tayong nag-aabang, marami talaga nag-aabang dyan dahil nga sa gusto nung makita sila palagi. But actually, hindi po natin sila mapipressure na mag-video call always dahil nga po sa kanilang mga trabaho o sa mga kanilang mga ginagawa dahil nga sobrang hektik po talaga, lalo
mga game streamers po sila. Kaya understand lang po natin yan, guys, no? Well, umabot ka mang hanggang dulo sa ating premiere na ito. Kaya, kaibigan, maraming maraming salamat sa iyo. At goodbye and God bless to you all.